Oh. Maandar yung TV, no? Sabi sa inyo ay, Sir, dating gawi, ano pa? Magkakilala na. Halos magdadalawang buwan mo na ako nililibre. Wala naman akong, paano po ko kaya kayo masusuklian sa mga... Ay, wala, hindi ako humingi ng bayad. Pwede na! Gusto mo kumain? Kain tayo. Wala nga po akong pera. Ako na nga bahala. Ako na bahala. Siyempre po, para sa asawa niyo yan. Baka hanapin Huwag mo nang pag-usapan yung mga taong wala dito. Baka ba naman? Ganun yun. Suma ng mga pansit-pansit. Ano mo gusto? Ha? Butter chicken. Di ba aircon? Oh. Pero wala po masyadong lamay sa kama kasi sa kama tayo kakain. May isang mesa naman, oh. Tapos 2 upuan. Nandun na sa picture kanina, tinignan ko na eh. Oh. Maandar yung TV, no? Sabi sa inyo ay, Sir, dating gawi, ano pa? Magkakilala na po. Hindi kayo kumakain dito? Oh, order! Mag-order ako dito palagi ng pansit. Di ba masarap? Tingnan mo. Ano nung gusto mong gawin? Kain o kain? Kain po ng pansit. Dito ka umupo, mas soft. Dito sa gilid ko, dali. Nag-discount. Sa lugar na to, ano tawag? Ngayon lang kasi ako nakapasok. Resort. Wala naman ako sinisingil. Hindi niyo po ako sisingilin talaga? Hindi. Ano ka ba? Parang, ang bait niyo po kasi sa akin. Pero tatanggapin ko kung meron. Na? Ewan ko sa'yo. Ewan ko ba? Sampalin mo ko bigla eh. Hindi po kasi... Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.